guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, share ko po sa inyo kung paano magluto ng Biko o Kakanin. Simpleng Biko a la blend. Samahan niyo po ako guys, tara po. Dahil may order po akong Biko, so magluluto po tayo ng Biko. I-share ko po sa inyo kung paano magluto ng simpleng Biko o Kakanin. Ayan po, gagamit po tayo ng glutinous rice, 2 kilo. Kahit ano pong brand ng glutinous rice ang gagamitin nyo. 1 kilo brown sugar. At gagamit din po tayo ng coconut milk in can. Kasi po dito sa Kuwait, bihira po ang fresh coconut. Kaya ito po ang aking gagamitin, ang coconut milk in can. So 6 na can po siya, 400 ml each. So yan po ang ating mga sangkap sa aking lulutuing Biko. Ayan po, so hugasan po natin ang ating bigas. Dalawang beses po natin siyang hugasan. Siguraduhin po natin, pag naglagay tayo ng tubig, konti lang po ang tubig na ilalagay natin. Ayan po, kung nakikita nyo po, ayan. Yan. So dito lang po ang tubig sa unang guhit. Para po maging buo pa din ang ating sinaing na bigas o ang ating malagkit. At saka hindi po siya maging malabsa. Katamtaman lang po ang saing niya. So ganyan lang po kadami ang tubig sa unang guhit. Ayan po. So isasalang na po natin ang ating bigas. Ayan po, nakasalang na po siya. At pag sinalang po natin, ayan, so medium heat lang po siya para hindi po agad masunog at hindi matutong ang ating sinaing na malagkit. So ayan po, medium heat lang po siya. So, hintayin lang po nating maluto ang ating sinaing na malagkit. Ito po, i-check po natin ang ating malagkit. So, ayan, paluto na po siya. So, habang nakasalang po ang ating malagkit, ayan, sinalang ko na rin po ang ating, yan po ang ating gagawing minatamis ng ating Biko. So ayan. So hintayin po natin siyang maluto ang ating coconut milk o ang gata ng nyog para po masarap, lalong sumarap ang ating gagawing Biko. So hintayin po lang natin. Ayan po, luto na po ang ating minatamis. Ayan. O ang ating sauce para sa Biko. So, ihahalo na po natin ang ating sinaing na malagkit. Ihahalo lang natin guys. Ayan po. Ayan. So, tingnan nyo po, dry yung pagkasaing. So, sakto lang po. Ihahalo lang natin guys. Lahat.
po, hintayin po muna natin hanggang mag-dry ang ating biko. Kung napapansin nyo po, ayan, parang mabasa-basa pa po siya. So, lulutuin pa po natin siya ng around 20 minutes para po mag-dry. At para lalong sumarap ang ating biko. At isa pa po, para hindi kung lutong-luto ang ating biko, hindi siya agad mapapanis. Kailangan lutong-luto po ang ating biko. Ayan po. Ayan po. So matigas na po ang dry na po ang ating biko. Kung napapansin nyo po kanina mabasa-basa, ngayon po ayan na po siya. Ayan. Dry na po siya. So after 20 minutes guys, ito na po ang ating biko. Ayan. So luto na po ang ating biko. Bango. Ito na po guys ang ating biko ala Glen. Ayan po. So order po yan. Ayan. 20 pieces po na order. Thanks God. I'm so blessed in so many ways. Thank you po kay Randy sa kanyang buhay. O Lord God, bless him, O Lord God, and his family. Guide him, O Lord God. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always. Ayan ang aking biko.